Nawindang ako sa live together. Ayan, nalaglag si Trez. OMG, nalaglag si Trez. My God. Ayan tuloy, nawala yung ano natin. Puntahan ko nga si Mamalo. Wala pa naman, 10:45. 10:45 yung kanyang upcoming premiere. Diyos me, yung Marimar. Pag-send ko ng link kay Sis Sky, nawala ang aking live. Kalorki, di ba? Kalorki. Ayan, Sisi, asan ka na? Akyatan mo na yung aking ano. Bakit parang nawala na naman Sisi? Ano yan? Naka-live together pa ba rin, pa rin ba yan? Kalorki. biglang nawala si Tres sa ere. Diyos me, Marimar. Ayan tuloy, nawala yung mga audience natin. 53% na lang, aketch. Nag-revive si Trez. Ayan na, add. Hi! Nalagdag si Trez. Ayun, sorry naman, excuse me po. Nalaglag si Trez. Hi, Sisi. Kaluka. Nag-relive ka. Oo, tayo kasi kinuha ko yung link. Kasi papaakyatin ko si Sisi Sky, yung anak mo Ano kasi, maganda. na-off mo yata eh. Nakita ko kasi si Sisi nakahang. Tapos parang binak ko siya. Yun, Oo. na-end na pala. Ganun pala yun. Oo, tayo nag-relive ako kasi andito yung aking Sisi. Na-miss ko ng kabanding pa. Hello, Sir Yung anak mong Tuniba. maganda. Grabe naman sa maganda. Sana all. Ang liwanag. Sisi, ang liwanag sa akin, no? Puting-puti si Tre. Kaya nga. Pag nawala yung ilaw, Diyos mio. Agtang-agta. Init. Ano, kumusta? Kumusta na? Ayun Okay lang tayo ulit lang. nagpanding. Tinatamad ako mag-live. Tingnan mo oh. Bakit? Dami kong lagay sa likod. Ang sakit niya ng katawan ko. Ano, narugado sa trabaho. Sisi, nakikita mo ba yung sinasabi dyan ng tatay nating Hilaw? Sir Tuniba, shout out po. Puting-puti din naman kagandahan, char. Uy, ganda-ganda ka na si Stress. Ako na malaki ng noo ko. Mayos ka tay, isumbong kita sa Juwariwak po. Tay, mag-request ka na kay Sisi Sky, yung kanyang mga pangmalakas. Dali. Yan, talaga. Puntahan Kailan po yan, Sir Toniba? Hindi ko alam. Anong nagpunta ako sa live mo? Mhm. Ayan, Nagpunta kanta ka ako na sa Sisi. live mo. Maghanap Ha? ka na ng kakantahin mo dyan. Ano makakantahin natin? Puntahan ko muna yung premiere ni Mama Lo kasi nakapin ko yun kanina, biglang nalagdag, nawala na tuloy. Mama Lo Barbs. Madlo. Grabe, tumal ngayon ni YouTube, no? Oo nga eh. Wala nang binibigay na ano. Sa live ni Tres. Ay, sorry. Hindi ko. Kailan ba yun? Kasi this past few days. Ganong nag-ano.
Bakit tayo nung Nakakapunta sa live. nakalive ba kami ni This is Sky, nag-ano ka? Umakyat ka ba? Ang alam ko nag-try kang umakyat pero nalaglag ka eh. Hi, Silent L3. How are you? Mhm. How's your workout? Hello, good evening, Silent New L3. workout. Maskulado yan si L3 eh. Yung umakyat si Ate Leng. Ay, ikaw ba yun? Yung umakyat doon na isa? Kayo. Siya yun? Yung nagkanta ng, ano tayo yung kanta, kinanta mo sa kanya? Alam ko, ang kinanta mo lang doon, Chicxulog. Ulyanin. Yung ano ko, yung headband ko. Ulyanin ang post. Siya ba yun? Oo. Zoro naman tayo, hindi naman talaga ako tayo matanda eh. Hindi siya. Yung tinuruan ni tinuruan ni mother Hindi. Si ano yun? Si ano yun? Mangagat? O wala? Si Ay, hindi ko yun Magagat. alam kasi parang Si Dumagat. dumagat. Oo. Parang hindi yata ako nakapunta that time nung kumanta ka. Ngayon, akyat ka na. Certainly ba? Go live together. Pwede ba yung tatlo? Ay, Dalawa hindi lang pwede ata eh. hindi pwede yung tatlo. Oo. Sis Sis Jane, hello, Jane, thank shout you. out. Ipin ko muna yung binaba ni ni L3. Hala. Na ano na yung lalamunan ko si Nangangati na naman. Dali na, kanta na. Ano Dalawa ba lang. kakantahin natin? Dalawa lang daw. Maming Mierna, Pigalop, shout out. Inday Tunet. Hello po. Shout out po sa lahat na nandiyan sa baba. Maingay ba yung ano ko, Sisi? Hindi F8 man. ko. Sa akin yata yung maingay kasi may electric fan ako. Mahina kasi yung aircon dito sa kwarto. Good evening po. Sis Inday sa Network. Ma'am Inday Tunet. Excuse me po. Na ano yung lalamunan ko? Makati. Ano ba kantahin natin? Wait. Ano nangyari sa laptop ko? Kanta na, Sisi. Yung pamalakasan mo dyan. Try ko nga kung may sound, Sisi. Sabihan mo. Meron. Meron, Sisi. Pasensya na guys ha, hindi ako marunong kumanta. Try lang. Try. Try lang tayo. Ang tagal ko nang hindi ginamit yung BE. Parang ang sakit sa time. Sirena agad daw, Sisi. Pinaghihintay niyo kami. Ayan, galit na yung tatay natin, oh. Pinaghihintay niyo kami. Serena. Parang ang ano ng ano ko. Serena ba talaga? Ito na muna yung isa. Saglit lang. Mamaya na yung Serena. Charot. Try ko to. Parang ang ano ng ano ko. Ang ano ng boses. Sakit sa tainga. Ibalik mo. Okay lang. May sound ba, Vivi? Okay lang naman, Sisi. Okay lang.
Ating Kaharap ko sa jeep ang isang ale. Nagro-rosaryo, mata niya'y nakapikit. Para sa may kumbento, sa babaan lang po sabi ng tsuper. Kasi may naghuhuli, mura pa rin ng murang alay. Banal na aso, santong kabayo, natatawa ako. Banal na aso, santong kabayo, natatawa ako. Sa'yo. Nangangaral sa kalye ang isang lalaki. Hininga ng pera ng batang pulube. Pasensya na para daw sa templo, pagkain lang po sabi ng basli. Talagang di ba po pwede lumipat ng pwesto ang lahat? Santong kabayo, natatawa ako. Ang pangit ng timpla ng beito. Sakit sa tainga. Asong triplet. Ano man ang ginagawa sa iyong kapatid, ay siya ring ginagawa mo sa akin. Ano man ang iyong ginagawa sa iyong kapatid, ay siya ring ginagawa mo sa akin. Banal na aso, santong kabayo, natatawa ako. Banal na aso, santong kabayo, natatawa ako. Sa'yo. Dinig-dinig daw yung ubo. Back to you, si Stress. Dinig-dinig daw yung ubo mo. Nahawa na si Sir Toniba. 9 million in the house. Shout out. Agoy. Ako ba muna? Ayan yung Serena tayo. Grabe ubo ko, sisi. Tumakbo ko sa likodan, doon sa kusina. Grabe ubo ko. Said ABCD. Serena. Ayan, Sir Toniba, Serena. Pasensya na hindi kagandahan yung boses ko. Slow rock lang, slow rock. Ako'y isang sirena, kahit anong sabihin nila ako ay ubod ng ganda. Ako'y isang sirena, kahit anong gawin nila bandila ko'y
Ay, di ka ba, sir? Ay, sige, tatay. Paghinga sa akin kayo ay bibilib. Simula pa ng bata pa ako, halata mo na kapag naglalaro. Kaya parang lahat ay nalilito. Magaling sa Chinese garter at piko. Mga labi ko'y pulang-pula sa bubble gum na sinapa. Palaki-laki sa harapan ng salamin, sinabi sa sarili, akong panaman nila. Habang kumikembot ang bawang, mga hikaw na gumigewang, gamit ang pulbo sa binibigay. Na tila di natutuwa sa tuwing ako'y nasisilayan. Laging nalalatayan sa paglipas ng panahon ay di ko namamalayan na imbis na tumigas. Parang pilik matang kulot. Basag yung ano ko. Basag yung background music ko. Sa patagalan ng paghinga sa akin kayo ay bibulid. Hanggang sa naging binatana ko, teka mo na mali, dalaga na pala to. Pero bakit parang lahat ay nalilito pa rin? Ano bang mga problema nyo? Dahil bang kilos ko'y iba sa dapat makita ng iyong mata? Sa tuwing nanonood ng liga, laging natutulala. Kahit di pumasok ang bola, ako'y tuwang-tuwa. Kahit kinali na sa tapang, kasi ganun na lang. Akong paluin ng tubo kahit kinakalawang. Di na po ako pasawa, di ko na po isusuot ang lumasaya ni inay. Kapag ako'y naiiyak ay sumusugod sa ambon, iniisip ko na lamang na baka ako'y ambon. Kasi araw-araw na lamang ay walang hupay na balat ang inabot ng ganda kong pag-ilalim ng dagat. Akit na Sir Tony ba? Kahit anong gawin nila ako ay di tutumba. Lalakihang mga braso sa aking dumidibdib. Lumipas ang mga taon, nagsipag-asawa aking mga kapatid, lahat sila'y sumama, nagpakalayo-layo na hindi makabisita. Kakain na po itay, nakahanda ng lamisita, akay-akay sa paglakad, paisa-isang hakbang. Kaya sa iyong kaarawan, susubukan kong palitan ang lungkot na nadarama, wag na po natin balikan. Hindi dahil sa nagka-cancer, kasi dahil ang tagapag-alaga mo'y nakadasla. Isang gabi, ako'y iyong tinawag, lumapit. Ako sa iyong tabi, ako'y tumangan, kumapit ka sa aking kamay, kahit hirap magsalita, anak, patawad sana sa lahat ng nagawa. Di sinusukat ang tapang at ang biguti sa mukha, dahil kung minsan mas lalaki ka sa lalaki ang matla. Mag-snowber. Mag-snowber ka. Ay, oo. Tama yun, mag-snowber. Yung bilbil ko, oh, litaw na litaw na. Tatay Tony ba, ano pa? Di ka gagaling sa turmeric oil. Oo nga tayo. Mali ata yung resita sa akin ng Dr. Kwak-Kwak ko. Turmeric daw. Yung inumin ko. Snowbird Snowbird. nga, maganda ng snowbird. Tapos ano yung halo tayo sa snowbird? Kalamansi. Wala. Ay, hindi, haluan mo ng ano, haluan mo sisi ng tea. Snowbird na may tea. Dikdikin mo yung snowbird, tapos ilagay mo siya sa tea. Yun. Mm. Ano mo muna Sige, siya, sige. singhutin mo muna, tapos inumin mo.
Ayan na yung aking ka-Dos Hermanas. Si Dos. Andyan siya. Ay, yes, siya ba si Sis Dos? Mm. Kaya naman yung mga boses Kaya lang di ka dito. makaakyat kasi di pala kami naka-StreamYard. Paborito yan ni Tay. Boses ko dito kay Sis Dos. Laro-laro. Sige na, Sisi. Laro-laro lang Birahi, kami. Sisi, birahi. Hmm? Laro-laro lang kami. Oo, oo. Laro-laro lang tayo dito. Hindi kasi ako mahilig sa love song eh. Nandito na si Chito Miranda. Basag yung ano ko, yung sound ko. Di ko alam kung ba't ako kasama dito, sama-sama sa mga pasabog ni Kiko at ni Glockman Astig. Patingin ka ng bebek, teka muna, teka lang, painom muna ng tubig siya at segunda bago pa matumba. Dapat makaisip ka ng remugan at madubla sa pagbigas at astig. Baka sakaling marinig ng libo-libong Pilipino. Pangit ng background music ko. Saglit lang. Pangit talaga ng ano ko. Basag na basag yung background music ko. Okay lang yan, Sisi. Okay lang yan. Dalawa lang naman sila dyan, Sisi. Si Dos lang naman at saka si Tay yung naandyan. Ah? Si Tay lang naman at si Dos yung naandyan ba? Grabe, Bakit kaya yung basag? lalabog. Tagal nung di ginamit. Basag-basag yung sisi, basag yung ano. Hindi naman masyado. Ang pangit sa tayo niya. Pumutok. Si Francis Magkamuna, nandito rin si Glockman, wala siyang apelyido. Magbabagsakan dito, mauuna si Chito. Di ko alam kung ba't ako kasama dito, sama-sama sa mga pasabog ni Kiko at ni Glockman, nastig pating ka ng bebek, tika muna, tika lang, painom muna ng tubig. Siya at si Segunda, bago pa matumba, dapat makaisip ka ng rem na maganda at madula sa pagbigkas at astig, baka sakaling marinig ng mga libo-libo Pilipino nakikinig sa mga pabibok. Di ka ba nagugula sa mga naganap? Di ko din alam kung ba't ako sikat. Parang panaginip na pinilit makamit. Talagang sinusulit ang pagiging makulit. Kailangan galingan na di kaya tapatan ng tugtugan ng parang at amin sa mga chat. Paano so wala na akong masabi kahit kailangan pag gumalaw ng mga labi kong kumwari. Nagbapakasakali na magaling din ako sa... Natapos na si Chito Miranda. Hindi ko makuha. Magbabagsakan dito, babanat na si Kiko. 8A ng Lucian's ground, trigger na maximum natin, 45, pag mag 357 no, so it goes, but ang mga tulisan, nandito na si Kiko at kasama ko si Chito, at sigulok na di ko mapigil na lumabas sa mga salita sa aking bibig na di pa dadaig ang bunganga, hala, tumunganga, lahat ng papahanga sa talento. Ako taga-talento, batang Mandaloy na ngayon nakatera sa Antipol. Sumasaklolo sa hip-hop, pwede rin career, pwede rin trip lang, sigulok na yung kasama ang parokya. Di mo na kailangan pa malaman kung ba't kami lahat ay nagsama-sama.
1, 2, 3, let's go! Wala siyang apelido. Babagsakan dito, kailangan na mag-ingat. Ang huling bagsakan, si Glockman ang babanat. Bato-bato sa langit, ang kamay mo magalit. Pero okay lang, hindi naman kami mga suplado sumabay kasi amin parang naka-aeroplano sa tunog ng gitara. Kasama ng pinakamalupit na banda, pati si Kiko, magaling, di pa rin kayo kapatan. Parang awit na laging binabalak-balak. Nakita kasi na parang birthday ko, alam mo siguro na ibig niyang sabihin, hindi ka lang kung paikot-ikutin para lang matagalan lang lumapit sa makinig pa. Eh! Ewan ko, sa'yo si stress, bahala ka dyan, basag masyado yung background music mo. Nakakawalang gana kumanta. Bakit kayo basag to? Ayan, bakit nabasag? Kasi ang tagal mong ginamit. Di mo ginamit. Ganon. Oo, tagal kong hindi siya ginamit. Parang, ewan ko ba, masakit sa tenga Ako na nga hindi ko din. maintindihan. Ako nga din sisi nung nag-live ako na nag-StreamYard. Ano ba yun? Nag-SY? Oo nga, StreamYard. Alam mo ba, na hindi naman ako nakakanta. Kasi yung ano ko din. Tapos nag-direct live ako, ganun pa rin yung nangyari. Ikaw na, Sisi. Teka lang. Bakit? Ano ba yung pwesto ko dito? Pangit ba yung pwesto ko? May nag-send. Alis Ang laki daw mo. na... May nag-send ang laki daw ng tiyan ko. My God! Ako nga din, oh, Char. Ganito busog eh. Ano magagawa ako? Busog. Ayan, salamat daw sa pakape. Tag ano kami ni Sis Sky? Tag 11. Sana all, may pa-blue color. Sisi, may tag 11 pesos tayo. Yay! Palakpakan! Pang-snowboard. Sisi, pang-snowboard daw. Bilhan mo nga ako pag-uwi mo. Kasi hindi pa talaga natatanggal yung ano ko, yung ubo. Ano ba yan? Di ba siya, Sisi, yung ikakasal? Oo, siya yun. Happy wedding! Pero parang hindi matutuloy. Bakit? Agawin ko si Juwa niya. Kasi ang dami pa kasing ano. Magagalit na naman yan si Tay. Ay, sorry. Ala. Ano ba? Ano ba yung kakantahin ko? Ayusin ko nga yung ano ko. Walang kasal, hirap ng requirements. Bakit ano ba yung mga requirements niyan? Ikakasal na nga lang. Ang dami sisi. Kailangan pa doon sa embassy. Tapos nagpa-appoint sila. Hindi naman tinatawagan. Hindi naman nag... Only in the Philippines lang naman yan. Ayan, ano ba yung kakantahin ko? wala na tuloy akong kakantahin. Naubos ko na yung mga kinakanta ko dito. Walang kasal. Hirap ng requirements. Kukuha ng abogado si Juwa. Dami requirements na. Huwag na lang magpakasal. Diba si Sim, hindi naman yun? Hindi ko na sana pinagmasdan. Teka lang. Ikaw pala ang aking sa
puso ko. Kaya ngayon'y laging gulong-gulo ang puso ko't isipan. Araw-gabi ay pangarap at sa tuwing na'y nababalisa. Sis Brando and Branda Vlog. Mega love shout out, Sissy. Hanggang kailan matitiis itim ang pag-ibig ko. Anong gagawin sa utos ng damdamin? Para bang hangin na kahirap pigilin? Sana'y unawain ang pusong sa'yo'y baliw. Nais kong malaman mo na iniibig kita. Hindi ko na sana pinagmasdan ang iyong ganda, at hindi ko pinansin pa bawat ngiti mong may tayo. Dahil sa akala ko hindi ako iibig sa'yo, ikaw pala ang aking sa puso ko. Anong gagawin sa utos ng damdamin? Para bang hangin na kahirap pigilin? Sana'y unawain ang puso sa'yo'y baliw. Nais kong malaman mo na hindi ibig kita. Nais kong malaman mo na hindi ibig kita. Nais kong malaman mo na hindi ibig kita. Ayan, Sisi, back to you. Ang hirap yung kumakanta ka tapos nagre-research ka nung Kaya pala pangit yung ano ko, mali yung sakta ko. Yung background music ko. Ha? Kaya pala pangit yung background, yung basag yung background music ko, mali yung saksak ko ng wire. Nabaliktad. Hindi siya nakakunik sa B8. Ah. Pero may tunog naman siya kanina, Sisi. Ha? Pero may tunog, maganda naman yung kanina. Medyo ano nga lang. Ayan. Ito muna ako kay Ma'am Malu. This is Brando and Branda. Hello, City. Shout out. Ayan. Ano pang sunod natin? Yung pangmalakasan mo dyan, Sisi. Banya Queen. Maglaro-laro lang tayo. I-try ko din. Oo, wala naman tao. Oh, wala akong nakikita. 想喺新地商場內外都享受更優越嘅體驗。 Sisi, wala akong nakikita.
Ayaan mo sila, tayo lang dalawa nandito. At least maglaro-laro lang tayo, di ba? Ayan, andito ako kay Mama Lu. Kasi tumambay ito kanina. Shout out everyone! Ponchola, achikete, bikongola, buchike, bubuchikang, chichiki, bikong, buche. Chiding bubuchikang, chidikong tongang, chidikodo. Abuchike, ponchola, achiche di kongola, abuchike, bubuchikang chiche di kong tong tona, abuchike, chidi ponchola, chodo kongola, chidi kong bubuchikang chidi kong tona. Effective, di ba? Tumatawa ka. Effective kasi tumatawa ka. Nawala tuloy ako. Hindi ko na alam yung tono. Palitan ko na lang. Hindi ko na alam yung tono nun. Ito na lang. Sige, sige. 2 million in the house. Shout Karaoke out. Time Studio. Ang palayang kulubot. Shouting, shouting. Ako ay isang model doon sa Ermita. Gabi-gabi sa disco at nagpapabongga. Sa pagka-istarira, talbog lahat sila. Ang mga foreigner ay nagkakandara pa pag ako'y sumayaw na. Ako'y may nakilala, istiso na hapon. Na-inlove siya sa akin, type niyang gawing girlfriend. Ako'y nirigaluhan, bahay lupa't gatong. Ang di niya lang alam at di ko masabi na ako'y isang dana. Ang iniingat-ingatan ko, ang ugat, lawit at muscle ko, na tinatago-tago ko pa sa tuwing kami magkasama. Ako'y nananalangin na sana'y manawari, wag sanang mabuking ang nakatali kong akin na ubod ng itim. Ay! Ang iniingat-ingatan ko, ang ugat, lawit at muscle ko, na tinatago-tago ko pa sa tuwing kami magkasama.
Kami biglang nagkita nang di sinasadya sa restroom ng lalaki doon sa Migang Mall. Napatingin siya sa'kin, ako'y napahiya. Sa galit ng hapon, inumbag niya ako. Is that yours, like? Yours, Papa? Sira ang beauty ko. Namin pang lahat, bahay lipat gato, nanopyo kong hapon. Kaya ang beauty ko ngayon, nagtitinda na lang ng itlog at talong. Tapos, back to you, Sisi. Ayan, thank you, Sisi. Andun kasi ako sa last chapter ni Mama Do. Sana yun. Grabe, yung ubo ko, di ko matago. Di ko may tago yung ubo ko, Sisi. Pag kumakanta ako, may sabi. Please don't let this feeling end. It's everything I am. Everything I want to be. I can see what's mine now. Finding out what's true. Since I found you, looking through the eyes of love. Now I can take the time. I can see my life as it comes on, shining now, reaching out to touch you. I can feel so much since I found you, looking through the eyes of love. And now I don't believe that even the storm will find some light. Knowing you're beside me, I'm alright. Please don't let this feeling end. How it feels to touch you. How I feel so much since I found you, looking through the eyes of love. And now I don't believe that even the storm will find some light. Knowing you're beside me, I can take the time. I can see. Yun, nawala. Shining down. Nasa last chapter kasi akin. I can feel to touch you since I found you, looking through the eyes of love. Ayan, back to you, Sisi. Nasa ano ako ni Mama Do, sana manalo tayo ng LC.
Saan? Saan yun? Yung ayun, yung nakapin. Ayan, Ah, ay, talo. Si Ate Dels, yung panalo. Kuya, kuya, kuya. Baka makulong ang damit? Ano ba yan? Pinapa-silent nga, masala nung lumakas. Si Boss J.A. at si Ate Dels corner yung last shot. Basahin ko, meron nag-chat. Ano ma? To? Ano yun? Ano yun? Kunin ko. Mm. shout out for million and a half. Yeah. Thank you, thank you.升級純茶社，多重萃取，突顯茶香、茶韻、回甘， Maglaro lang tayong 層 dalawa 次 dito. 分明， Maglaro lang 茶 tayo 感 dito. 回頭。仲有純茶社烏龍茶全新登場。要突破就要超越自己，踢踢結霸全線換新裝，洗衣兵團出動，日本研發。 Skip. Philippines has a great history. According to our geography, Manila is the capital city, the acting point from the other country. Metro Manila, Quezon City, Caloocan, Pasay, Makati, Marikina, Pasig, Saputi, Malabon, Las Piñas, Parañaque. From the north, Batanes, Apare, Ilocos Sur, Ilocos Norte, Isabela, Cagayan Valley, Mountain Province, La Union, Baguio City, Nueva Ecija, Nueva Vizcaya, Tarlac, Pangasinan, Pampanga, Zambales, Bataan, Abra, Bulacan, Cavite, Batangas, Laguna. Now let's go to the southern Luzon, Camarines Norte, Quezon, Albay, Camarines, Catanduanes, Masbate, Sorsogon, and we add the 3 islands more, Mindoro, Marinduque, Luzon, that on Visayan shore, famous of its sugar, coconut, and corn. Ay, yeah, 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 yeah. Cebu, Mactan, Mandaue. Ay, yeah, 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 yeah. Sa Leyte. Iloilo, Capiz, Aklan, Antique, Palawan, Negros, Bacolod, Siquijor, Dumaguete. Now let's go to the land of promise, the land of Mindanao, Bukidnon, Zamboanga, Misa, Butuan, Agusan del Sur, Cagayan de Oro, Ilogan, at the sea province of Davao del Sur, Oriental del North, Cotabato, Lanao, Soto, Tao, Bitawe, ay, yeah, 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 yeah. Philippines has a great history, ay, yeah, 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 yeah. Manila is the capital city. All tourists are invited to see. According to our geography, Philippines is a beautiful country. Charot. Back to you, Sisi. Back to you, Sisi. Ayan. Thank you, Sisi. Ano ba yung ating kakantahin?
Pangit ang lalamunan ko. Lagi na lang ako. May paharang pa. Dahil sa'yo ay natuto akong magmahal ng bibiro. Di tulad noon. Akala ko nawala ng lalaking seryoso sa mundo. Ibinuhay mo ang puso kong bato. May sabi talaga eh. Dahil sa'yo, punong-puno ng saya ngayon ang buhay ko. Di tulad noon. Salamat mahal na dumating ka ngayon at ako ay minahal. Magpagkailan ba di ka sasaktan? Nang ako'y nag-isa noon, di ko alam kung paano babago hanggang nakilala ka o aking sinta. Buhay ko'y nagbago, binigyan mo ng pag-asa. Oh, dahil sa'yo ay natuto akong magmahal ngayon. Di tulad noon. Salamat mahal na dumating ka ngayon at ako ay minahal. Magpakailan ba di ka sasaktan? Pag sure oy. Ayan, back to you, Sisi. May kalam shoutout sa 3 million viewers na nandyan. Thank you. Bakit ang nakalagay dito, Sisi? Buti na lang tayo lang nanditong dalawa, no? Sisi, bakit ang nakalagay dito sa peso? 26.86 sa baba. Ano yun? Alin, Sisi? Yung nakikita ko dito sa earning. Di ba yung palipad palipad dito? sa'yo. Di ba palipad dito kanina? 24? Oo. 26, tapos sa baba noon, may 86. Peso yung palipad sa'yo. Oo, peso nga. Ganun ba yun? Yung nagla-live na dalawa, parang ang sakit na. Yung nagla-live na dalawa, parang ang sakit naman. Sakit talaga ng balakang ko, Sisi. Kala mo na. Ang sakit po dito. Grabe. Di ba na pag tumatanda, di ba? Tingnan mo, Tingnan mo nakasabi. Ano yan? Sa lumpas? Hmm, Uy, sana all. Dami ah. palibot yan hanggang dito. Sa lumpas. Grabe. Sakit na.
Ako din yung balakang ko. Oh. Sakit. Dito. Oh. Ang palayang Palayang kulubot. kulubot. Kumusta naman dyan? Sana all. May ang palayang kulubot na nakasupport sa live ni Sisi Sky. Siya ba ko busy? Busy siya, busy. Try ko to kay Yoyo eh. Maglaro tayo, maglaro. Sige, sige. Aray ko. On March 16, 1521, when Philippines was discovered by Magellan, they sailed in the night across the big ocean until they saw a small Limasawa island. Magellan landed in Limasawa at noon. The people met him very welcome on the shore. They did not understand the speaking they have done, because Castilla gid at waray man. When Magellan landed in Cebu City, Rahahumabo met him, they were very happy. All people were baptized and built the Church of Christ, and that's the beginning of our Catholic life. Ano yun? Nalingayan niya si Mother sa akin. Paano kasi alas 11 na eh? Batong. Din Magellan got so much. Order his men to come. Cause Lapu-Lapu is very hard. The gun locked down. Bolos and ships versus guns and cannons. When Magellan was stumbled down and cried. Oh mother, mother, I am sick. Call the doctor very quick. Doctor, doctor, shall I die? Please tell my mama, do not cry. Do not cry. Sige, ngurong-ngurong. Nakaisang oras ka na din, Sisi. Ayun, Sisi, back to you. Wala ka dyan. Ikaw na? Ikaw na, Sisi? Ano, mag-isang oras lang tayo. Sige, ngurong-ngurong. Ang lapit mo sa party niya. Maglaro lang tayo, laro-laro. 3 million in the house. Shout out. Every now and then a little bit lonely and you'll never come around. Turn around. Every now and then a little bit tired of listening to the sound of my tears. Every now and then I get a little bit terrified, and then I see a look in your eyes, bright eyes, bright eyes. Every now and then I fall apart.
We'll be holding on forever, and we'll only be making it right. 'Cause we'll never be alone. Together we can take it to the end of the line. Your love is like a shadow on me all the time. I don't know what to do. I'm always in the dark, living in the park and giving up spark. I really need you tonight. Forever's gonna start tonight. Forever's gonna start tonight. Once upon a time I was falling in love. Now I'm falling apart. There's nothing I can do. I took out the glimpse of the heart. Sisi Brenda, hello! Laro-laro lang kami. Nothing I can say. I got a glimpse of the heart. Nasa bahay mo ko sis Brando and Branda. Hi, Madam Nin Patibil. Shout out po. Every now and then I fall apart. Every now and then I fall apart. And I need you now tonight. And I need you more than ever. And as you make all this time, we'll be holding on forever. Taking it right. 'Cause we'll never be wrong. Together we can take it to the end of the line. Your love is like a shadow on me all of the time. I don't know what to do. I'm always in the dark, believing in the power getting nearer. La la la. Total eclipse of the heart. Total eclipse of the heart. Ayan, Sisi. Back to you, Sisi. Birahin na, Sisi. Ano ba yung kakantahin natin na silent lang? Silent Baka mabato. Baka mabato na tayo ni Mati. Kanta na silent lang. Ano yun? Meron ba ganun? Ordinary song. Hanapin ko yung ordinary song. Ayan. Use code PANDA100 and get 100. May mga paharang. Ma'am Nenpa, may galap shoutout. Ma'am Nenpa. Ayan, magtag-isang yung kanta na lang tayo, Sisi. Mag-end na tayo. Sige. Tapos mag-ano na lang. SC, mag-SC ka. Sige. Ayan, mag-last song kami guys. Nag-isa na lang kami ni Sisi Sky kasi si Mother nagre-react na. Dahil ingay daw ni Trez. Hindi naman daw maganda yung boses. Hindi daw siya makatulog. Just an ordinary song. Di ba? May masabit pa. The special girl.
like you. Kasi yung naririnig niya kasi Stevie, walang tugtog, di ba? Kaya, pag ang dating sa kanya, pangit-pangit. Hindi niya alam. Hindi niya alam yung sa live. Kahit pa paano, maganda-ganda naman kasi may sound. Parang naiinis siya. Tapos naririnig niya ako para yung buo. No sense to take you where you go. Hindi niya alam na may magic. But you find yourself tired of all the games you play. When the world seems so unfair, you can count on me to stay. Just take some time to lend an ear to this ordinary song. It's an ordinary song, a special girl like you, from a simple guy who's so in love with you. I don't even have the looks to make your glance my way. The clothes I wear might be just seem so absurd. But deep inside of me is you. You give life to what I do. All the fears me see it through. Still I'll be waiting here for you. If you have time, please lend an ear to this ordinary song. Just an ordinary soul, a special boy like you, from a simple guy who's so in love with you. Ayan. Tapos na ako. Ikaw naman ang mag-last song. Thank you sa pagsama sa akin live. Ayan, last song na natin. Bakit sa akin bumalik yung 4 minutes? 4 minutes lang. Oo, tingnan mo sa'yo 4 minutes. Kanina 1 minutes na yan. Ang 1 hour na yan kanina. Ngayon 4 minutes na lang. Sa akin dito, 1 hour and 9 minutes. Sa akin 5 minutes. Tingnan, 5 minutes lang. Sige, last song na natin sa 2 million in the house. Oh. Thank you sa Tommy in the house. Ano ba kantayin natin? Banyu Queen. Huwag na. Ito na lang yung I-try ko yung Waymaker. Maganda yung Sisi. Oo, sige nga. Pakinggan ko nga yung sinasabi mo. Ano yun? Waymaker. Oo. Sige. Para aralin ko din. You are here
worship you. I worship you. You are here, working in this place. I worship you. I worship you. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. You are here, touching every heart. I worship you, I worship you. You are here, healing every heart. I worship you, I worship you. You are here, turning lives around. I worship you, I worship you. You are here, turning lives around. I worship you. Request pa talaga ng banyong Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. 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 Lasong na namin to. Team song ba yun? Hindi ko lumo. Kayong dalawa. Waymaker, miracle worker, waymaker. Skip tayo, skip. You never stop working. You never stop working. Even when I don't see it, you're working. Even when I can feel it, you're working. You never stop working. You never stop working. Even when I don't... Ang haba nito, Sisi. Ang haba na. Ayan, good evening. Hi, Chio. Good evening. Nung jowa niya. Ayan, guys, 5 million in the house. That is our last song ni Sis Stress. Sorry, ang palayang kulubot. Maybe next time. Back to you, Sisi. Ayan, magpapaalam na tayo, Sisi. Thank you sa 3 million viewers dyan. Thank you, Yes, Sisi, sa pagsama sa akin. thank you, everyone. Thank you. Salamat. Bye-bye. Good night. Bye-bye, good night. Good night, everyone. Night, Thank you for everyone. joining. Thank you. See each Thank you for Japan and joining watching our their live stream. stream. Yeah. Bye-bye. Mwah, mwah, mwah. Ang daming pakis. Pa-flying kiss, ah. Bye-bye. I-unpin ko muna yung nakapin. Bye, Sisi. Thank you. Next time ulit. Thank you, Tay Hefty. Ay, kay Tay Hefty. Thank you kay Tay. Doon iba, kay Aplay ang Kulubot. Kay, sino pa yun? Kay Mama Lo. Yung lahat-lahat po na pumasok sa akin. Kay Ma'am Nenpa. Kay Sis Brandon, Branda. Katatapos ko lang Sisi doon sa ilog. Naligo sila sa ilog.
Ayan, sa lahat-lahat po ng pumasok sa aking live, maraming salamat po sa inyo. Thank you, Sisi. Bye-bye. Good night. Paano na yung pag-end time nito? Yun.